Hello mga Yanyans! Good morning! DCB TV. Please subscribe sa YouTube channel. Tapos i-button mo. Video natin po. Mga Yanyans, dito tayo ngayon sa Motor Star Baliwag, no? Sa may Benigno Aquino. Papakita ko naman yan yung available dito yung AC Ride 150 nila. 150Q. Ngayon mga Yanyans, sabi ni Ma'am Rose, no? Sa ngayon po, zero interest sila pag gumawa kayo. Parang nyo nilang kinash pero walang interest. Ano daw? Kaya ganun kaganda. Ano may samahan nyo ako? Ano natin? Tingnan natin. Yan, so, ayan. Dito siya na area. Andun yung bilang tingnan yung Superbike. Ito para sa bilang siya ng school, yung St. Mary na bilang ito na. Ito may yung Motor Star. Ito na ito may yan is, ayan may yan, so, is Mipin Building. Isa pinapit yung Poblacion Baliwag, Bulacan. Ayan may yan, so, Motor Star. Ang motor na may star. Okay? Ayan, pasukin natin yung Motor Star Baliwag. Ayan, ito yung AC Ride 150 nila. Maraming stock dito. Maraming available to mga Yanyans, no? Ayan. Ito yung AC Ride 150Q. Sa mga Yanyans, meron silang yung zero interest nila. Dito, ang customer is 68,000. Tapos naman yung AC Ride 150CL naman. Ang customer ito is mas mura. Ito ng konti, 56,000. And then, down payment siya is 46. Tapos 6 months niya, 10,331, 12 months, 5,790. And then yan, yung rebates niya, pag sa office payment 300, pag sa auto payment is 400. Ito yan yung AC Ride 150CL. Ayan. Tapos papakita ko yung yan yung available nito na AC Ride. Marami mo yan, so may kulay blue, may kulay red, tapos dito mga yan yung may kulay black. Dito ganda. Tapos dito mga yan, meron din sa ito yung AC Ride 150 white. Yan, kulay puti. Ngayon. Available dito ngayon sa may Motor Star Baliwag. Sa mga lahat ng AC Ride 150Q, ang dami dito sa may Motor Star Baliwag. White, black. Ito yun naman yung blue. Tapos red. Ito yung AC Ride 150CL din. Yung ibang kulay naman siya. Ayan yung presyo niya. Yan, yung SRP niya is 56,000. Yan, yung kulay niya dito may pagka matte black, meron ding black dito, tapos meron red. Yan, tapos katabi niya si AC Ride na kulay blue yung 150. Yan naman yan sa araw na ito dito sa may Motor Star Baliwag, dito sa may Benigno Aquino Street, no? Avenue. Shoutout na kay Ma'am Rose. Nandito siya ngayon. Siya yung mag-assist sa inyo kung pupunta kayo ito mga Yanyans. Yung AC Ride 150Q available dito mga Yanyans. Marami. May blue, may red, may black, may white. Mga Yanyans, meron silang dito. May yung AC Ride 150Q nila available. May blue, may red, may white, may black. Mga Yanyans, no? Maraming ipipilihan. Sa Yanyans, meron silang zero interest. Balik kasya mga Yanyans is 68,000. Keep safe, sana kapag client. Bye bye mga Yanyans.